guys! I am Shell and welcome back to my channel. So, for today's video, I'm gonna show you how I edit my videos using my phone. Ito yung ginagamit kong app. Turo ko kung paano ko gawin yung pag-cut ng video, yung pag-add ng effect, tapos pag-add ng background at the same time, and also, yung text, kung paano ko siya ilagay, and yung nagkakaroon siya ng effect, yung text. So, kung gusto mo matuto ng kung paano i-edit yung videos using phone, just keep on watching. Start? Ayan guys, gagawa tayo ng edit ng video. So, ang pipiliin kong video is yung video ng kapatid ko. So, yan. So, ang haba niya. Gusto mo siyang lagyan ng effects like sa text na kay ASMR. So, ganyan siya. So, pwede mo siyang palakihin, pwede mo siyang palitin. So, manarigyan ko siya. Pwede mong baguhin yung fonts niya. Like yan. Or ano, ikaw bahala. So, kunwari ganyan. Tapos, gusto ko yung effect na parang tinatype siya. So, dito ako sa in animation. Tapos, meron yan iba't iba. So, yan. Ganyan siya. So, yan. Mamimili ka lang dyan kung paano. Pero ang gusto ko is yung parang pinusulat. So, gusto ko din kasi siya lagyan ng effects. Diba? Habang sumusulat. So, punta ka sa audio and hanapin mo kung ng mga effects mo. So, sa akin, effects ko dyan is yung typewriter. So, since mahaba siya, kailangan mo siya i-cut. So, yan. So, yan. Pag-cut nito is trim and split. Yan. Tapos, ginagawa ko lagi is split at playhead. Para yung natirang yan is i-delete mo na lang siya. So, yun. So, ganito siya. Ayan. So, dahil nakakatawa yun, nadagdagan natin ng effects. Hindi nadagdag ko effects is yung tumatawa. It's either ito or diba? Pero ito na nalagay. So, yan. So, medyo delay. Usok mo siya. Yan. So, yan. Okay na siya. Tapos, puro ganyan lang kasi din siya. So, pag magka-cut ka, so, yan. Kung gusto mo i-cut yun, dito ka lang sa may gunting talaga. Tapos, split at playhead lagi kasi ginagawa ko. So, pwede mo siya ditong bawasan, pwede mo siya ditong dagdagan, ay bawasan din, hanggang doon na siya sa nag-thumbs up siya. So, yan. So, yan. Tapos, pwede ka maglagay ng effect dito. Pag may ganito siya, pag kinat mo siya. Or, next video, yan. Pwede ganyan. So, may classic transition, crossfade, zoom out, or fade through. So, yan. May pwedeng colors din kung anong pag-fade niya. So, yan. So, fan transitions, circles. Yan. Madaming klase dyan. Ikaw na lang bahala. Paano mo siya, yan. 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 So, yan. Pwede rin ganyan. Split screen. Kaya madaming pwede. So, yung gagawin ko na lang is yung fade through. So, ganito siya.
So, o kaya, pwede mo na idagdag dito yung intro mo. So, pagkatapos nun, i-add mo dito yung intro mo. So, yan. So, add ka na media. Kunwari yan na yung intro ko. Since wala, nandun kasi sa, backup ko yung intro. So, yan. Kunwari yan yung intro ko. Dito ko na lang di-edit yung intro. So, kadalasan na ginagawa ko sa intro, turo ko na lang siya sa another video kapag may time na ako. So, ganyan muna siya. Kunwari yan, meron na yan. Tapos, dadagdagan mo ulit dito na effect. Yan, dagdag ka ulit na effect dyan. So, kung gusto mo na 3D, yan. Ganyan yung lalabas niya. So, dapat kasi may tunog yan, may something, pero hindi ko pa siya malagyan. So, ganun siya. Tapos, pag gusto mong lakasan yung video, since mahina siya, pwede siyang mag-volume. At saka kapag gusto mong mabago yung salita niya, yan. So, yan. Ganyan dapat yung tunog nun. So, yan. Bahala na kayo kung paano nyo dadagdagan ng mga effect. Tapos, for backgrounds music, pwede nyo kasi i-play dito. Kung yan yung bagay dun sa video nyo. Ganyan. Ano ba ito? Basta yan, ano naman siya. Pero hindi siya bagay doon. Hindi siya bagay dyan. Hindi siya bagay. Ito lang yung bagay dito. Yan na lang. Tapos, hinaan mo siya kasi background music lang naman siya. Kasi nga para marinig yung buksan natin ito. Yan, ganyan siya. So, yan. Kunwari gusto mo siya ng sticker, then magkakaroon ka, kasi kapag sa AC Market mo siya dinownload, si KineMaster, meron siyang other, since pwede kang mag-download ng kung ano-ano. Yan. So, kunwari, gusto kong dagdagan ng, madami kasi ito eh. Hindi lang kasi ako nakapag-download ngayon. So, yan. Overlay. So, pwede mo siya i-usap dyan. Pwede mo siya palitan. Pwede mo siya palakihan. Yan. Ang corny lang kasi hindi ko siya, hindi naman yan talaga ilalagay. Kunwari na lang. Yan. Para maturo ko lang. Medyo malakas pa rin yung music. Kaya hinaan ko pa siya. Kasi, ano po ba? Pwede ka rin mag-handwrite dito. So, yan. Nari gusto mong turo yan. Yan. So, meron siyang effect din. Yan. Pwedeng ganyan, pwedeng ganito. Pero mas madalas ganyan. So, yan.
gusto mo siyang i-cut, sobrang tagal niya kasi. So, cut mo siya dyan. Yan. Tapos, pag gusto mo na siya dun sa medyo dulo na, yan. Yan. Buwasan mo tong handwriting. Yan. Di ba may voice yon? So, pwede mong ibahin yung voice niya. Sa may speech. Di ba? Pwede. Para siya naging minion style yung pagsalita. So, ganun lang siya pag-change na Pwede mo rin siyang speed control. Kung gusto mong mabilis or mabagal. So, kung na rin mabilis siya. Yan. So, yan. Tapos, rotate mirror, color adjustment. Super dali niya lang gamitin. Yan. Tapos, pwede ka rin mag-voice over dito sa voice. Pag pinindot ko kasi yan, mag-stop yung video kaya hindi ko siya pwedeng pindutin. Then, next is ano pa ba? Text, effects, yan. Kadalasan sa dulo ko na siya ginagawa. So, since reload naman ako. Yan. Sa effects, yung na-download ko is yung Auto HDR. Yan, madalas ko yan download. Auto HDR, ganyan siya kaputi. Since kanina, ganito siya kadilim. Wait lang. Ganyan siya kadilim. Sige, doon na lang natin. Pawasan natin. Diba? Ganyan siya kadilim. Yan, nakikita niyo ba yung difference? Diba sobrang iba? Nagawa ko, hanggang dulo mo na yan. Dulo ko na ganyan siya. Para lahat ng video puti or malinaw. Haba naman. Tapos, tsaka ko ilalagay yung sa dulo, nilalagay ko kasi yung outro. So, kunwari yan na lang din yung outro ko. So, ganyan siya. Yan. So, ganun lang siya and super dali niyang gamitin. Pag gusto mo magdagdag ng video, another video dito, dadagdag ka ng video dito, wag na lang yan. Kasi, yan. So, pwede din siya. Yan. So, iusog mo siya dyan, o kaya kung saan mo gusto ilagay. Kunwari may gusto ka ipakitang dati, ganyan. So, yan. Yan. Ganun siya. Yan. Ganyan lang siya. So, mandali niya lang gamitin, di ba? So, pagkatapos niyan, na-edit mo na lahat-lahat, okay na lahat-lahat. Gagawin mo, ipindot mo tong share. Yan. Tapos, depende sa'yo kung anong, kadalasan ng nilalagay ko dyan is yung Full HD 1080p, tapos 25 PAL lang. Tapos, export mo na siya. Dito yung video na i-post ko, kasi medyo nagmamadali tayo since naka 60 minutes na tayo and then i-edit ko pa siya. So, ganyan lang siya. Hintayin nyo lang siya dyan. Tapos, pwede nyo na siya i-review kung okay na yung vlog na yon or yung video na yon. Then, that's it. And very simple editing video using your phone. Guys, hope na marami kayong natutunan sa video na to, and click like if you like it, and don't forget to subscribe on my channel. And po ako sa suggestion kung ano po yung mga pwedeng gawin na videos. So, comment down below lang if you have a suggestion. So, yun lang.
So, hope you like it. Bye!